Magandang araw po muli mga kabansan. Ako, saglit lamang, ang dami na nagtawagan at nag-comment, no? Tungkol po dito sa libro natin, kung saan, narito po malalaman ninyo kung saan nanggagaling ang baha at kung saan nananahan ng baha. Ayan, hindi lamang sa Metro Manila, kundi sa Central Luzon at Laguna Lake, Laguna and Cavite. Ang Cavite, ano na rin doon eh. At mapapasa inyo itong librong ito under a sale sa 0917-336-4366. Ulitin ko po, 0917-336-4366. The Poverty of Power. Ayan. Nandito rin po, mga kabansa, hindi lamang ang problema ng baha, kundi ang problema ng kuryente. At kasi po, 2 minute ball ni Cory Aquino na proyekto ni Marcos Sr. Una, yung itong Parañaque Spillway related sa baha. At pangalawa, yung Bataan Nuclear Plant. So, meron din po diskurso rito kung bakit ang taas ng kuryente ninyo. So, ulitin ko, 0917-336-4366. At habang tayo ay nalulunod dito sa Metro Manila, pinatawag po, derechahan na, pinatawag po ni Trump ang kanyang tuta dito sa Pilipinas. No? Walang iba kundi si Presidente Ferdinand Marcos Jr. No? At sabi kasi reklamo raw ng reklamo si Marcos Jr. na tinaasan nung po magsimula si Trump sa kanyang posisyon, tinaas po ang ating taripa mula 10 hanggang 17. Pero kamakailan, itong Abril, tinaas na naman mula 17 hanggang 20. And so, lalo pong humirap ang buhay ng Pilipinas, no, mga kabansa. At unang-una, isa na sa mga pabor kay Marcos, pero ngayon ay nagre-reklamo na rin, mga kabansa. Walang iba kung hindi si Senator Ping Lacson. Basahin natin sinabi ni Ping Lacson. 19% versus 0% tariff is definitely not the most fair deal between decades-old friends or allies like the US and the Philippines. That proposal is the worst insult that a host can throw at his guest. Maybe it's time for us to look for other trade partners. Ayan, mga. Ano ibig sabihin nito? Ay, binigyan nga po tayo ng konting presupuesto, ng konting relief, pero 1% lamang. So yung 20% bumagsak ko ng 19%. So, sino nag-negotiate? Yung ating 1% president na si Bongbong Marcos. Alright. Hindi ho yun ang masakit. Ang kapalit, doon sa 19%, lahat ng aangkatin ng Estados Unidos papunta sa Pilipinas, 0 tariff. Lalo-lalo na ang mga sasakyan, mga kabansa. Ayan. So, ito ngayon ang ating didiscuss, no? Ito ating didiscuss. Ito yung napakahabang diskurso, mga kabansa. No? Ano ang mga implikasyones nito? Alright. Bumalik po tayo ng kaunti sa ating kasaysayan. Noong January 1966, sa State of the Nation Address ni Ferdinand Edralin Marcos, ang sabi niya, to be a leader of the people. He reaffirmed his promise to make this nation great again. Wow!
na itong kanyang anak, pinatawag sa Washington DC nung nakaraang linggo. Ha? At itong linggong ito ay magkakaroon ng State of the Nation Address itong July 28. No? Aba, ay nung buksan po ni President Trump ang kanyang bibig, no? Ay na muntik nang mahulog sa kanyang silya si Bobo Marcos. Bakit ko po tinawag na Bobo Marcos? Ang sabi kasi ni President Donald Trump, he would not mind if he gets along with China if it would be an avenue to make the Philippines great again. Wow! Kung pakikinggan nyo, napakagandang sinabi. Dahil para bang binarbecue in praise, no? Si Bongbong Marcos sa kanyang amang, si Ferdy, si Apo Ferdy. Pero, may karugtong. Ang sabi po ni Trump, because I get along with China very well, I don't mind if Marcos dealt with China. I think he has to do what's right for his country. Ibig sabihin, ito ay, sabi nga sa wikang Kapampangan, ito ay pasanting mga kabansa. Na ang polisiya ni Marcos for the past 3 years ay hindi maganda. Hindi lamang sa nararamdaman natin kahirapan ngayon dito sa Pilipinas, kung hindi sa pananaw ni Donald Trump. It took a leader to tell his junior partner that continuing the foreign policy na itong si Marcos ay sinimulan kay Joe Biden ay isang monumental error. Bakit? Si Rodrigo Duterte po ang naging kaibigan ng China at nagbukas ng ating pintuan para magkaroon tayo ng ikay shot in the arm. No? Shot in the arm by adopting an independent foreign policy. Friends to all, enemies to none. In fact, mas bigyan niya ng konting pabor ang China dahil may mga economic aid ang China. May mga planong magtayo ng bridges at 3 bridges po dinonate ng China. Yung Intramuros Binondo Bridge, yung Pantalyon sa Maynila, yung Pantalyon Estrella Bridge sa Makati, at yung pong malapit ng buksan, yung Bukana Bridge sa Davao City, na nagkukonek ng Davao City sa Samal Island. So ito po ay isang magiging napakalaking tulak para sa turismo ng Davao City. Bukod doon, pinaayos ang Kaliwa Dam, at inaayos ang railway system natin. Pero, mga kabansa, 7 buwan pa lamang na nakaupo si Bobo Marcos, binalik niya ang Pilipinas to being a colonial partner ng Estados Unidos dahil pinangakuhan siya ni Biden ng ironclad commitment at dinagdagan ang EDCA bases ng Siam noong February 2023. Nagpirmahan para gawin ang total of 9 Philippine bases na pwedeng gamitin ng mga Amerikano. They can use as their own under the 2014 Enhanced Defense Cooperation Agreement. Pero ang nakakalungkot, mga kabansa, at hindi naman inanunsyo, naghigpit ang lahat pagdating sa China.
What immediately followed was almost a complete embargo on China infrastructure, tourism, bilateral talks, investments, and even those projects that were pending, pinull out po ang mga loans. Pinapull out ang mga loans. At gustong ibigay ni Bobo Marcos sa mga Koreano, sa mga Hapon, at mga Amerikano at Australiano. Pero ano ang naging economic for the past almost 3 years? Ano ang naging economic na kapalit from the US? Hanggang ngayon po, wala pa. Wala pa tayong nararamdaman na himas man lang, hilot man lang, masahe man lang ng ating ekonomiya. Instead, mga kabansa, sinampal tayo ng additional 7% sa taripa at ang sabi ko nga kanina, dinagdagan pa ng 3, kaya naging 10 plus 7 plus 3 equals 20. Pero ang take home the bacon ng 1% president ay 1% lamang. Kapalit ng zero tariff sa lahat ng i-export ng Amerika papunta sa Pilipinas. So lahat ng papunta sa Amerika mula sa Pilipinas, sasampalin ng 19%. Lahat ng papunta rito galing sa US, libre ang taripa. Mga kabansa, wala pang kalahating bilyong dolyares ang ating ekonomiya kumpara sa 30 trilyon na ekonomiya ng Amerika. So, ano po, mga kabansa, ang ating nakikita rito? Ano ang ating analysis? The so-called deal that is being spinned by the Marcos administration as a triumph of negotiation, in reality, it is a simple, not of a breakthrough, but an insulto, mga kabansa. Wala tayong nakuhang comprehensive trade agreement. Walang commitment to preferential treatment for Philippine agricultural or industrial exports. Walang roadmap for digital or green economy partnership. Instead, the Philippines agreed to keep its tariff on U.S. imports at almost nothing, while absorbing a tariff hike that could cripple yung mga small exporters natin already grappling with inflation and supply chain disruptions. Ano yan, mga kabansa? Beyond the ceremonial pageantry and orchestrated smiles, we are left with a difficult but necessary question. Did the Philippines truly gain anything of substance? Ito bang visit na ito ay isang merely a solicitation of political legitimacy wrapped in patriotic ribbon? Abay ko ng pandrama na siyempre, na pinalalabas pa nila. The first Asian mula nung upo si Trumpo, mga kabansa. Tapos itong sasalubong niya. Hindi po tayo, mga kabansa, hindi po tayo inimbita doon, mga kabansa. Tayo po ay pinasomon. Pinasomon po tayo doon para bigyan ng isang napakalaking problema. We were summoned. Pinarada tayo.
of submission, a master servant performance on the global stage. Abay, hindi ho halos pinagsalita si Marcos sa press conference. Puro po Trump at mga issue sa Amerika. Siguro 4-5 lang yung tanong involving the Philippines. So yan mga kabansa, para tayong isang piyon sa isang chessboard. Mga kabansa. Ha? Ano ang dapat natin gawin? Una, maglinis tayo ng ating kamahayanan. Ha? I-fire out ang mga sip-sip bootlickers dyan sa kabinet. Ha? Na hindi naman makapag-isip beyond Washington's talking points. Replace them with Filipinos who understand strategic balance and the concept of national interest, kung ano mabuti sa tambayan. Soberanya, totoong soberan ka. That leads to an independent foreign policy. Ay, nako. But therein lies another dilemma. Those qualified, of course, are allied with the Vice President dahil wala na pong gustong tumanggap ng pwesto ngayon sa gobyerno. Dahil nakikita nila na katulad ng Estados Unidos sa international theater, si Bongbong Marcos ay pabagsak. So, siya ay naiipit ngayon sa isang incompetent inner circle, ha? At sa isang highly competent na oposisyon within the ambit of the Vice President na anytime, ha? Bilang isang spare tire. At nakita naman natin uli ngayong kabahaan ha? Na 3 days pa lang before, naghahanda na Office of the Vice President kasabay po sa cadence ng NDRRMC, samantalang si Bongbong Marcos ay nasa Estados Unidos. Nasaan ang Pangulo? Wala po. Hindi po kasama ng taong bayan sa pagdurusa sa ilalim ng bahagi ito. At ang iuuwi niya ay hindi bacon, mga kabansa, kundi isang panis na karne norte, mga kabansa, nangangamoy na karne norte, nangangamoy na American salmon, mga kabansa. Dahil inipit na naman tayo ng ating colonial master. Nagpapakita lamang kung kano kababa ang pananaw ng Amerikano sa ating mga Pilipino. Matatanggap nyo ba yan? Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Don't forget, subscribe to this channel at Ado Paglinawan sa YouTube. Maraming salamat po.